So hi mga master! It's been a long time again bago tayo nakagawa na naman ng isang vlog. So, eto na naman tayo, no? Meron na naman tayong bagong helmet na nakuha from Motorworld. So, i-review na natin to, huwag na natin palagalin to. Ito na siya. Actually, matagal ko nang ina-eye to eh. Tadaan! It's the LS2 Drifter 0F606. Ayan siya. Ayan box. LS2, syempre, din yung kanilang always ahead. Ayan siya. So, natanggal ko na yung seal nito since na-deliver na nga siya para ma-check din. So, ayan, kita natin, may mga top vent siya. Anti-scratch treatment, UV resistant, removable chin guard, micrometric buckle, comfort liner, exhaust port, channeled EPS. So, it's an adventure helmet actually. Ano ito? Huwag natin patagalin to. So, what's in the box? I was actually looking for this one, no? Kasi pag bibili ka pa nito separately, it's actually around 1,100 to 1,200 pesos. Pero the thing is, it's actually free. It comes with a free lens. You know, smoke lens na free. Sting. Feeling ko ikakabit kagad namin ito. Kasi gusto ko talaga ng mga smoke lens. Ooh. Yeah, smoke lens. Ganda, diba? LS2. Thanks LS2, thanks Motorworld. Okay. So, yan, may direction kung paano kinakabit. Mamaya try natin kung totoo ba talaga yan. Then, what comes next? Oh, may foam siya. So, ito na yung helmet. Pero check ko natin yung box, baka may laman pa yung box eh. What's this? Wala na, yung foam pad foams lang. What's this? Mga adhesives and rubbers. So may direction naman kung para saan siya. So may titignan. So ito na, excited na ako. I actually chose the sand color. I'm actually torn between the green one and the sand color. Pero most of my stuff kasi is green kasi favorite color niya. So we'll see. But may iba-iba. LS2, so syempre may helmet bag na kasama. LS2 helmet. Ang ganda ng kulay na pasolid. Damn. Oh my god. Ang pogi niya, mga master. Solid, solid. Tignan nyo. Yan yung front view. Side view. Rear. Other side. Top view. And the bottom or inner view. Okay? Tindi, tindi. Ibaba muna natin itong box. So yeah, it comes with a tag. Always ahead. Download the manual. Scan lang yung QR code para ma-download yung manual. For this one, gupitin muna natin ito. Okay. So, microbial control energies. Yeah. Ganun pa sila ngayon. Sana may mga stickers din ng LS2 next time. So, yan. Tagkain na natin to. Remove this film before use. Noted, sir. Gamitin mo kasi talaga ito. Kaya remove talaga. Ay, smoke yung kakabit natin. Kami natin tanggalin yan. So, ito muna natin tanggalin. So, paano daw siya tanggalin? Okay.
So sabi dito para daw matanggal siya, may lock ito. Ayan, lock. On lock. Ay, baba. Kailangan mo lang i-pull down tong isang to. Yan. Yan, this one. Kailangan mo itong this one. Pull down. Same with the other one sa other side. Then madidetach na daw siya. Detach nga. Tapos mo natin yung lens. So yun lang. This one lang. Para madetach yung pinaka front part niya. And ito yung inner niya. Inner part niya. Okay. So tayo muna natin to sa Scorpio. Inner paddings. Natatanggal ba yung inner paddings nito? Check natin kasi kita nyo naman pag nag-review tayo ng helmet, binabaklas ko talaga lahat. This one, check natin to. Natatanggal din. Kasi hindi ako naniniwala sa mga spray-spray lang eh. Talagang gusto ko nilalaban ko talaga. Ayan, natanggal siya. See? Sana natatanggal. Pero mo, it looks like it. Ito na yung ano niya. So, just pull this. Release siya, quick release. Tanggalin niya siya dito. Side. Yeah. Just pull it. Tada! Natatanggal nga siya. So yeah, malalabahan ko ulit siya kapag gusto ko na siyang linisin. Tada! See? Ito yung mga pin locks niya. Para mag-secure siya dun sa mismo helmet. Yeah. And the last one, the main foam. Tatanggalin niya, posible hindi. See? Just pull it. Simply pull it. Pull it carefully. Ayun, matanggalin na siguro. Get a large helmet nga pala mga master. So ito lang yung mga holes. Kita nyo yung mga holes na to. Yun yung kinakabit dito sa mga pins na to. Then lock, same with the other LS2. Pangilang LS2 na ba natin to? Nagkaroon tayo ng rapid, ng airflow, then yung storm, then ito na. Drifter. Technically yan yung loob niya mga master pag walang pads. So this is a large helmet. Meron po ba siyang lalagyan ng headphones or earphones? Yes, meron ayun. May contour. May contour siya para lalagyan mismo ng mga earphones. Galing, di ba? Tapos yung mga pads niya. Meron siyang 1, 2, and 3 parts ng pads. So, dito naman, ito naman yung try natin bakasin. Gusto ko kasi ikabit yung smoke lens. This one. Okay? Sabi dito sa direction, ito yung lock eh. So, technically, we're going to like pull it downwards. Tanggalin na natin yung lens ng LS2 Drifter. So, ayon sa ating mga nakita, you're just going to pull it out like very, very carefully. Like, pull. Yeah. You're going to hear a popping sound. Another one on the other side. Yeah, there you go. So, ito yung pinaka nakahook sa kanya. This one, the other side. So, as you can see, no damage done, no harm done. So, we're now going to grab our free smoke lens. Okay? I'm just going to put it in lang ganda. Okay? Then, watch, let's see, where is it? Ah, there, may bilog doon. I'm going to insert there. Then we're just going to push. Yeah, another popping sound. Then same on the other side. Yes, popping sound. There you go. No harm done. Then, balik natin tong isa. Si Scorpio. Scorpio yung tawag sa kanya. Angas ka sa lechura. Okay? So, bago pala to, kabit na natin yung mga pads.
yung pinaka inner lining patch niya. This one. So this goes here. Align nyo na lahat pag nakabit ito. Okay na. And syempre yung isa din. XL to medium pads. Pwede rin para dito yung XL to medium pads. So this one is here. And the other one is this one. Pasok mo dito. And clinch the anchors, the locking system. Technically, this one overlapped. After a few minutes, kita niyo naman nakabit na natin yung mga pads niya. So yan yung mga pads, so let's kakabit na natin si Scorpio. Scorpio talaga tawag ko, kasi Scorpio sa Mortal Kombat. Stuck it in, push. May marinig yung clicking sound. That's enough. Okay, there we go. It's so foggy. I'm going to remove the stickers, the lens. Yeah, man. Ready for adventure. Let's go. Nice. Sure natin kabit yung earphones niya pag nabili na natin earphones. Yes, man. Lagi tayo ng photo review din nito. Yeah. Suot natin. So, mga master, friendly ba siya sa mga naka-eyeglasses? Yes, kasi ayan, as you can see, naka-eyeglass ako, tapos na-fit ko naman siya. Then, ito siya. Quick release buckle, visor. Yeah! Ready na tayo mag-ride! Na-excite naman to. Stig. Large, sakto sa akin yung large. Sobrang, lahat naman ng helmet ko ng LS2 is large. Nag-iisa lang yung XL ko talaga, yung HJC ko lang na helmet. And the others, yung KYT, the LS2, lahat large. Solid ang pogi nito. Yes! Let's go! So yun mga master, I hope may nakita ulit or may nakuha tayong tips na naman sa another video na nagawa natin. So technically, ito na ulit si ating LS2 Drifter. Okay, ang pogi niya. Then, so, may mga kasama pa siyang adhesive na reflector devices. So, free din siya kasama from LS2 din. As you can see. Yan. May free, just may directional kung saan mo dapat siya ilagay. Then, syempre, ito yung nakakabit talaga dito, the clear lens. Pero, mas prefer ko kasi yung free ng LS2 din mismo na smoke lens visor. Yeah. Again, thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Peace out.